ng Angeles is candidate number 20, Ariel Mariton Cabatana. Kinoronahan si Ariel Maritoni Cabatana ng Barangay San Jose bilang Mutya ng Angeles 2025 sa inaabangang patimpalak na inorganisa ng Angeles City Tourism Office sa pangunguna ni Louie Lazatin katuwang ang Beauty Derm. Tumanggap ang dalaga ng 1 milyong piso bilang pangunahing gantimpala kabilang sa kinilalang Royal Court, sina Diana Gail Liwag, first runner-up, si Maria Yvonne Crocker, second runner-up. Third runner-up naman si Jemima Ray Castro at fourth runner-up si Regine Ann Kiel. Pawang nagpakitang gila sa talento, talino at husay sa entablado. Pinangunahan ng prestiyosong panel ang pagpili, kabilang sina Attorney Helen Nicolette Henson ng Clark Development Corporation, Eco Protect Management Corporation CEO Alain Tan, JDN Realty Group AVP Maribel Ronquillo, Rotary Club of Culyat President Josephine Dianelo, Mr. Supranational 2025 4th Runner-Up Kenneth Kabungkal, Beauty Derm CEO Rhea Anicoche Tan, Actress-Singer RC Munoz, Miss International 2025 4th Runner-Up Mirna Esguera, at Miss Grand International 2025 Emma Mary Tiglao. Nagbigay aliw sa gabi si Jason Blake habang sina Michael Sager at DJ Tina Moran ang nag-host ng makulay na selebrasyon. Tampok din sa pageant ang bagong kampanya sa turismo ng lungsod na Experience Live Love Angeles na layong itampok ang kultura, pagkain at komunidad ng Angeles City. Nagpahatid naman ng pasalamat si Mayor Carmelo John Lazatin II sa lahat ng partner at taga-suporta na nagtaguyod sa tagumpay ng Mutya ng Angeles 2025. Muling pinagtibay ng pageant na ito ang layunin ng lungsod na bigyang lakas ang mga Angelenya at patuloy na paunlarin ang lokal na turismo. Ako po ay Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.